kayong kitarik-apam to'y bakrang ko. Pukawang taduanom, gagpamati ka. Apok kang Diyos ko. Ginuna ni Tomas, My Lord and my God. Isumata mo na natin ibagayo ako na umawat kayo ni Santa Kumanyon. Kinuna ni Jesus kinuna, mamati kayo kadi, tanakita na. Mamati ka kadi, tanakita na. Nagasgas at nagiti mamati, nung kayo tidak nakita. Now you know. Bakit na nagasgas at nagita, what ito eh? The same. Nagasgas at nagiti mamati, nung kayo tidak nakita. Nagasgas at nagiti awati, nagitihan na rin, nagitihan na rin bisita. Kami tapos, inayayat na kita ang pakita ng Diyos ka na. So next time ako, brilliant niyo ako at napakong asawa yun. May kapag kaya ng asawa yun. Nagasgasan na rin ako. God is so that way. Ako pa yung nagasgas na ako kinasilan, inahamit ni Jesus yung iba at nagigilala na ngayon sa atin na isulat itinayin ka libro. Nagigilin naman itinayin ka libro na isulat na nagpatrinyo ang Jesus. Di Kristo na anak ni Diyos, kaya bawal tinay-tuloy na pamati, matanda yung mga itibyan, gamukin mga, gamukin mga. Gagas kawan. Sa tutang mo na naman, I'm going to speak at so now. Father, don't say that.